Inalok mo na bago binati. Alukbati. Hindi yan. Sige na. Maghula na kayo. Mahirap yung mga ganyan eh. Napa, napa-Diyos ko na kaagad si ano eh. Si Rodrigo eh. Oh. Alugin bago batiin. Alukbati. Alugbati. Okay, start na. Start. Start. Hula na. Ay, nako. Start na, hula na kayo. Ano ba yung alugbati? Hindi Ano, pagkain, bagay. Himasin bago batihin ang alugbati. Hula-hula. Kakalog-kalog. Ano ba tayo? Pagkain. Sige, sa pagkain naman tayo ngayon. Pagkain. Sir, everyday part of life, you can think about something like foods, English, Tagalog, ano ba? Tagalogi? English, Tagalog, pwede. English, Tagalog. Ulam, hindi siya ulam. Langka, ulam. Banana, hindi siya banana. It's food, malunggay, hindi. Bilo, prutas, hindi siya prutas. Hala, ayan na, member pala ako. Eagle na ako ngayon. Ay, eagle pala ako. Oy, ulam ba? Fish, malagkit, hilaw o kinilaw? Hindi. Egg. It's not egg. Chips, hindi. Wait, hold on. Sinigang, hindi. Pagkain tayo ngayon. It's pagkain. Adobo. Hindi siya ulam. Two words. English. 2 words English. Jackfruit, banana, ladyfinger, french fries. Nawala na ako. Sino ba dito sa taas? Pork. Hindi siya ulam ha. Pagkain, hindi ulam. Chips, sinigang, tuyo, adobo, pugo. Pork is not a pork. It's a food but not a bayan. Ang alam ko kasi sa